So ito po ang PC Center at ako po si July, ang hubad yung technician. Ang topic po natin ngayon ay about sa mga question na malimit nung itanong. Ano po ang pinaka-the best na setup sa mga beginner? So, ito po yung setup ko na basis lahat ng OffGrid setup ko. So, ito po ang ating basic OffGrid setup. O ito po yung tinatawag na startup setup. So unang-una po sa materials muna tayo. Materials. So kailangan nyo po ng 300 watts sa panel. Either ano po yan, 100 watts times 3 o 150 watts times 2 pieces or 310 watts na single. Tapos, ang sunod po niyan ay, so ang ratio po lagi ng battery at saka ng panel is 3:2. So, 200 Ah na 12 volts. 24 volts po pala. So, isipin nyo po paano naging 24 volts yan. So, meron po tayong dalawang 100 times 2 pieces. Siya po ay in series connection. So, sa series po, ang voltahe ay nag-a-add up, ang amperahe ay stay the same. So, magiging 200, yan, 100 at 24 volts. So, explain ko po sa inyo yun mamaya, ba't ganyan po, parang nalito ho kayo dahil ito ay 200 24 volts. So, palitan ko na lang po para hindi kayo malito. Gawin po natin tong 100 times 2 pieces. So ito po ay at 12 volts. So in series connection po siya. And then the following po is pwede kayong gumamit ng 20. So 20A na CC o yung solar charge controller kung hindi na po kayo mag-upgrade o wala na expansion kayo. Pero recommended ko po is 40A lagi. Bakit po 40A? Kahit subukan na po ang 20A. So, magandang brand nga po pala ng charge controller ay SNRE. Ang 12A po sa 24 volts ay meron siyang limit na 520 watts. At yun naman 40A sa 24 volts ay meron siyang limit na 1.1 kilowatt. So 1 kilowatt po is equivalent to 1,000 watts. So kilo 1,000, so 1.1 kilowatt. So yan po, 20A o 40A, pero recommended po ang, kasi ang price difference lang po nila is 1,000 plus lang. Tapos ang ating pong cable ay 4mm squared kung hindi na kayo mag-upgrade. Kung mag-upgrade po kayo ay gawin nyo 6mm squared. Ito po ay PB cable o yung tinatawag na solar cable. So ang pagkakaiba po ng solar cable at saka solar wire ay ito po yung loob ng ito po ang solar cable. So dalawang bilog.
So may inner coating po siya. Coat. O yung balot niya. Yan po ang PB wire o yung tinatawag na parang speaker wire na malalaki na babili po sa recto yan. So hindi ko po recommended yan. Unang-una, hindi po siya design para sa outdoor. Pangalawa, madali pong mag-brittle yung coat niya. At pangatlo, hindi po siya design para sa all-weather condition. So ang recommended ko po is yung PB cable. So itsura po ng PB cable ay may dalawang wire sa loob, isang positive, isang negative. At meron pa po siyang outer coating. Siya po ay all-weather. So, hindi na po natin kailangang i-discuss pa yan ng mahaba. Alam nyo naman po ang all-weather. At UV protected din po siya. So, ang gagamitin nyo po ay PB cable na 4mm kung wala na kayong balak mag-expansion. At kung may balak pa po kayo, is yung 6mm squared. Sa AWG nga po pala, yung system ng wiring natin, AWG, pagliit po ng value, sabihin natin number 1, paglaki po ng wire. At kung ito po ang number 8, yan. So, kita nyo po yung difference. Sa metric system naman po, o English system, paglaki po ng numeric number, paglaki po ng value. So, ito po ang 4mm. So, yan po. Basta baliktaran po yung dalawa. Tandaan nyo, pag AW, American Wire Gauge, paglaki po ng value, paglaki ng wire. Sa metric naman po, paglaki ng value, paglaki ng wire. So, baliktaran lang po sila. So, ang ating pong battery cable ay 6. Number 6 na AWG. Ito po yung stranded. O yung tinatawag na battery cable. Battery cable, naubos na yung yosi ko. So kalimitan po niyang kulay ay itim o yung nabibili sa Lazada, yung kulay blue. O kaya naman po yung ground wire natin, pwede rin po yun kasi kailangan nyo rin po ng ground wire dyan. At sa ground wire naman po is number 8 na ground wire. Ground wire. So ito po ay number 8. Kung nakita po nyo yung mga other videos natin, ang ating pong battery cable at saka teka lang po, bubunutin ko ang aking grounding system. Hintayin nyo lang ako. Sandali lang po para makita nyo. Kasi nakakabit po yung system ko. Ay, nako. So ito po yung yosi. Ito po yung ground wire. So ito pong ground wire ay pwede nyo ring gawing battery cable kung kayo nagtitipid. Pero kung hindi po kayo nagtitipid, bumili rin po kayo ng battery cable na AWG number 4 o number 6. So yan po ang battery wire natin. So kita nyo po yung laki ng yosi ko at saka yung laki ng wire. Yan. At dito naman po sa ground wire natin, halos malaki, magsinlaki lang po sila. So yung yellow green po is yun yung ground wire, yung blue ay yung ating battery cable at saka battery lug. Yun. Battery lug. At sa protection naman po ay gagamit tayo ng dalawang number 15 ampere number 15 ampere na DC
MCB. So ano po ba yung DC MCB? Yung po yung breaker. Yung mga miniature kong ginagamit na nakikita nyo. At saka po, ano tawag sa ganun? Railings. Railings po ng MCB. Isipin ko po kung anong tunay na tawag dyan. At saka po isang SPD. So yung SPD po yung surge protector, na pag tinamaan po ng kidlat o kaya nagkaroon ng short sa inyong system, nag-electrical surge ang system ninyo, yung SPD po ang magdi-discharge ng ground para hindi masira ang mga devices nyo o hindi pumutok ang inyong setup papuntang ground. So yan po yung mga kailangan nyong bilhin. So yan na naman pong mga mahilig magtanong saan po daw bibili. So po pwede po kayong bumili sa Solar Philippine Corporation. Google po, may Google po tayo, hindi po ako nagsusuplado. Wala po akong internet access ngayon. At ako po ay na-kick out sa pwesto ko dahil ang kaunahan pong case ng NCOB ay tumama sa may street namin. So 6 houses away sa pwesto ko po na tinitirhan o yung pwesto ng shop natin, doon po nagkaroon ng outbreak ng first case ng NCOB. At kasama ang palad at yung pong tinamaang yon ay allegedly ay patay na. So kaya po nag-lockdown kami. So speaking of NCOB po, doon po sa mga mahilig mag-post sa FB, tigil-tigilan nyo na po. At kayo po ay nagbibigay lang ng false hope sa mga tao. Unang-una, wala pa pong gamot sa NCOB. Meron pong clinical test drug. At test drug pa po pala from Israel at saka po kung ano-anong bansa. Pero wala pa po talagang dinideclare na para sa NCOB. At yung sinasabi rin po sa FB na ang NCOB po daw ay namamatay sa init ng araw. So, hindi po siya namamatay sa init ng araw. Ako po hindi espesyalista tungkol sa medisina o sa field of medicine o sa saan pang bagay. Yun po ay nabasa ko sa trusted na site, which is yun po yung World Health Organization. So, sobrang lamig po, hindi rin siya namamatay. At ang NCOB po ay hindi namamatay sa antibiotic. Kaya po nag-antibiotic lang yung NCOB ay gawa namang komplikasyon, yung bakterya. So, ang antibiotic po ay para sa bakterya, ang NCOB po ay virus. So, ang kailangan po nun yung bakuna. So, yun po. Huwag po kayo maniniwala na namamatay sa sobrang init. Huwag rin po kayo maniniwala na namamatay sa sobrang lamig. Ang kailangan nyo lang po ay mag-face mask. Sundin po yung social distancing. At kung may rubber gloves po kayo, yung laboratory gloves, mag-gloves po kayo. At mag-alcohol po kayo. At kung hindi naman kayo mapapasma sa paglalakad, mas maganda po pagdating sa bahay ay diretso kayo ligo. Yun. So, mag-ingat po kayo. So, diretso na po tayo sa ating startup solar. So, bakit po 24 volts ang gagamitin natin? At bakit po dalawang 100 AH instead of 200 AH na 12 volts? So, paliwanag ko lang po. Pisahan ko po sa solar. So, ito po. Kaya po 300 watts ang aking setup na solar panel ay... So, ibig sabihin nga po pala ng W sa mga baguhan ay watts. Ang ibig sabihin po ng W ay watts.
o yung pong power, kung hindi nyo pa po naintindihan, volts, o yung voltahe, at saka amperahe. So kung hindi nyo rin po naintindihan ng volts at saka amperahe, mali pa spelling ko. Ang amperahe po ay yung pressure. Kumbaga sa tubig, ito po yung pressure. At yun naman pong voltahe, yun naman po yung dumadaloy na tubig sa tubo. So kung ito po yung tubo, yung force, masama ang itsura. Yung force na nagtutulak, yun po ang amperahe para tumulo sa ang tubig natin. So kung malaki po ang voltahe at ang amperahe nyo ay mahina, para din pong gripo yan na dito lang. So kung malakas naman po yung amperahe, doon po pupunta yan. So yan po ang pinakamadaling analogy ng volts at saka ampere. Ang ampere po ay yung volume ng tubig. Yung po palang volts, volume ng tubig. Yung amperahe po, yun yung pressure. So pagtaas ng voltahe, malaki po yung inyong volume ng tubig. Pero kung mababa naman ang amperahe, ay mahina po yung tulo. Kung malakas po yung voltahe nyo, kung malaki yung volume ng tubig nyo, yung voltahe, at malaki rin po yung pressure ninyo, malayo po ang tulo nyan. So yan po ang pinakamadaling analogy para maintindihan nyo. At ang volts at ang ampere po, pag pinagsama, ay magiging watts o yung power. So, yan. Ang ibig sabihin naman po ng HW ay watt hour. So, yan po ay equals to watts times hour equals watt hour. So, yan po yung operator na kailangan nyo maintindihan. Kailangan po kasing dalhin natin sa watt hour ang ating computation, dahil doon po natin ko-convert at doon natin kukwentahin lahat ng ating computation. So beginning po sa 300 watts na solar panel times yung sinasabi ko pong hour, 5 hours. So saan po galing ang 5 hours? Ito po ay sun hour. Sun hour. So, imagine niyo po ang inyong mundo ay bilog. Ito po yung ground. Ito naman po yung araw. So, pag ang araw po ay tirik na tirik, ito naman po yung inyong bahay. So, yan po ay 12 noon. Ito ay 1 p.m., 2 p.m., tsaka 3 p.m. Yan. Yung pong simula naman sa umaga, yan po ay 10, 11. So, ang sun hour po ay from 10 to 3 p.m. So, bilangin nyo po. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 hours po. Pero ang gagawin po natin computation ay 5 hours lang. So, yung 300 watts mong panel, itinames mo sa hour, o yung sa sun hour. Lagyan natin ito, panel times hour times sun hour. So, napakadali pong intindihin yan. Equals 3 times 5, 15. So, 2 0, 1500 watt hour. Kasi yung operator po ng isa ay W, yung operator po ng isa ay hour. Hindi naman po pwedeng hindi natin lagyan ng operator yan. So, magiging watt hour po siya. So, yan po ang initial calculation natin sa panel. So, ito naman po, dito tayo magbabase kung ilang battery ang ilalagay natin. So, sabi ko po sa inyo, ang ratio po ng battery is 3:2.
So, sabihin po natin 100 AH ang battery nyo, pero yan po ay 100 AH at 12 volts times 2 pieces. So 100 AH po times 12 volts equals magiging 12 times 100 is 1200 watt hour. Kasi ampere tsaka volts, ampere at saka volts pinagsama, ang sagot ay watts. So meron pa pong operator na isa, H. So magiging watt hour po ulit siya. So ngayon po naintindihan nyo na, siguro may naguguluhan kayo dati. So 1200 watt hour. So 2 pieces po yung battery natin. So 1,200 plus 1,200 equals 2,400 watt hour. So, yun po ang sagot. So, kung titingnan nyo, 1,500 ang ating generation. Ang ating pong battery bank ay 2,400. So, maling-mali na po ang computation natin yan. Sa battery po, ay sa lead acid battery, usually battery ginagamit natin, may tinatawag na DOD o yung depth of discharge. Depth of discharge. So, layman's term, ang battery pong lead acid ay pwede nyo lang gamitin up to 50%. At wag na po kayong bababa doon at masisira na po ang inyong battery. So, kung ang battery nyo ay 12 volts, yan po ang nominal na value. O yung battery talaga na tawag nyo is 12 volts. Ang full charge po niyan ay 13.3 or 13.1 volts. Depende po sa pagkakagawa ng battery. So, ang full charge ay 13 volts. Ang nominal value mo ay 12 volts. So, hindi nyo po i-minus yung 12 volts divided by 2 equals, ano lalabas dyan? 6 volts. So, mali po yan. Pinagtanong na po sa akin yan. So, kung ang DOD po daw ay 12 volt, 50%, so 50% po daw ng 12 volts ay 6 volts. So, mali po. So, in numeric number po, yung number, ang kanya pong 50% ay ito. 12 volts. Ang full charge niya po o yung 100% mo is yung 13.1 o 13 point. Pero hindi po napupuno talaga ang battery ng punong-puno. Kasi pagdating po niya ng 12.9 ay magpo-float na po ang inyong charge controller. Yung pong float na tinatawag, yung po ay parang kinikiliti-kiliti na lang ng charge controller ang inyong battery para wag bumaba ang kuryente at tumaas ng konti. Pero kung siya po ay magpo 14 volts, 14.1, yan po ang tinatawag na equalization. Ang equalization naman po is yung dinidi-sulfate yata ang term doon. O nililinis ng charge controller sa pamamagitan ng mataas na voltahe yung plate para matanggal po yung mga ribaba. So, diretso po tayo sa depth of discharge. So, hindi po 6 volts ang depth of discharge ng 12 volts, kundi 12 volts po talaga ang kalahati ng battery nyo. Kasi yung battery po nyo ay hindi po siya susuka talaga ng 12 volts. Pag bagong bili, yan po ay mga 12.6, 12.7, 12.8 hanggang 12.9. So, ang battery po kasi kahit hindi ginagamit ay nagse-self-discharge, pero ang solar battery po ay tinatawag na deep cycle battery. Again, ang DOD po natin ay 50%. So, 50%. So, para hindi po kayo malito sa 50% na 6 volts, gagawin na lang po natin 0.2. 0.2. O 2. So, 2,400 divided by, ganito na.
equals to 400 watt hour divided by 2 equals 1,200 watt hour. So yan po ang inyong pwedeng gamitin lang sa 2400 nyo. Kasi di ba sabi ko po kanina ay hanggang 12 volts lang. Pag bumaba po kayo ng 11.9, ang battery nyo po ay nasisira ang plate. So pag nasira po ang plate ninyo, madali pong malolobat at madaling masisira ang battery nyo. Diyan po pupunta yung mga lumolobong battery, mabilis nagcha-charge, mabilis nagdi-discharge. At isa pa nga po pala, pahabol. Ayos meron ng aking mahiwagang vitamins. Ang battery po at ang panel ay hindi po pwedeng pagsamahin ng magkaiba ang specs. So tapos ang usapan. So kung meron po kayong 100 AH, sasama nyo yung 50 AH, hindi po pwede kasi may stress yung 50 AH. Dahil ang 50 AH ay full charge na, ang 100 AH ay hindi pa. Ang 100 watts na panel ay hindi nyo po pwedeng isama sa 50 watts kasi mag-aarimuhan kayo ng maging 150 watts ang inyong panel. So mali po ang inyong iniisip. Kung 50 po yung isa, hanggang dito lang po ang MPPT. Hindi na po niya po pwedeng taas. So ang inyong pong 100 ay magiging 50 rin. So ang sagot po dyan ay 100, hindi po 150. So yun po. Balik daw sa battery. So ang limit lang po ng battery natin ay 1,200 watts. Ang ating power bank. O yung ating imbaka ng kuryente. So quick ano nga pala? Quick differentiation lang po. Ang OffGrid po ay gumagamit ng battery at paglabas po ng kanyang panel ay DC pa rin po siya. Pag grid tie po, paglabas ng panel, lalo't gumamit ka ng microinverter, ang labas po niya ay 220 volts na. Pag po central inverter, DC po. DC. Pagpunta po ng central inverter ay AC na po siya. Hindi po siya gumagamit ng battery. Siya po ay nakakonekta sa grid. Hindi po magpapunction ang grid tayo nang wala ang grid. So yun, nabura ang aking 1,200. Power bank. So ang ating pong generation ay 1,500 watt hour. Ang ating pong battery bank ay 1,200 watt hour. So meron pa po tayong 300 watt hour na allowance. So para saan po itong allowance na ito? Hindi po ito baon na nagka-college. O hindi po baon ng inyong mga girlfriend. O ng kung sino pang binibigyan ninyo. Yung 300 watt hour po, ang ginagawa po natin is all math. So ang solar po ay dumedepende sa weather condition. So kung sunny weather po, ay talaga pong magpo-produce ng 1,500, mahigit pa siguro. Pero kung kumukulimlim, umuulan, para doon po yung 300 watts ninyo. So yun po yung madaling explanation do. So may 300 watt hour pa po tayo. So ang atin pong battery para malinaw ay 1,200 watt hour times 2 equals 1 to 400 watt hour divided by 2 equals 1,200 watt hour na pwedeng gamitin. So yun naman pong ating charge controller. 20A po muna tayo. CC. So kung 12 volts po ang gagamitin natin sa 20A na charge controller ay over na po tayo ng 50. So 300 watts. Ang max po ng
20A ay 260 po pala watt na panel. So hindi po tayo po pwedeng gumamit ng 12 volts kasi ang setup natin ay 300 watts. So automatic po yan ay pupunta tayo sa 300, pupunta po tayo sa 24 volts na system. So 300 divided by 24, paano ba yan? Mahirap na sana sa calculator. 24 is 1, 24, 6, 0, 4. So 14 point something po yan. So 14 point something times 0.20% kasi nagsa-surge po yan. So pag nag-surge po siya ay hindi pala 14, ito pala ay 12. 12 lang po pala. Sorry ho. So 14 point something equals 2 point, basta around 2.5 po yan. So 14 point muli pala, ito pala 12.5, 12.5 times 0.20 is 2.5. So 12.5 plus 2.5 equals to 15A cc. So 24 volts po yan. So kung sa 40A po ay hindi na natin kailangan calculate kasi ang max po niya ay 1.1 kilowatt o 1,100 watts na panel. So lumipat naman po tayo sa ano ba nakakalimutan ko rito? May CC na ako, may charge controller, meron na akong battery. So sa inverter po, so ang inverter ko pong nire-recommenda ay wag na po kayong gumamit pa ng 12 volts. Kung yung 20A po, basta wag po kayong gagamit ng 12 volts, lagi pong 24 volts ang gagamitin nyo. So isang good example po ng 24 volts na system ay, ang akin pong system ay puro 12 volts. So ang naging problema ko po is nung nag-upgrade na ako ng panel, kasi syempre excited ako na mag-upgrade ng panel ko. So hindi ko po na-anticipate na kailangan ko nang itaas ang aking solar. So kailangan itaas ko rin ang aking charge controller sa 12 volts. So nangyari po is bumili ako ng 20A dati, tapos nag 40A ako, and then sa tumaas po ng tumaas. Pero kung kayo po ay mag-i-start up at magsisimula sa 24 volts at sa 40A, makakapag 1.1 kilowatt pa po kayo sa 24 volts. So yung pong isang moral story doon. So pag po kasi nag-upgrade kayo ng pamula 12 volts hanggang 24 volts, yung pong inyong inverter ay bibili na naman kayo ng bago at bibili kayo ng bagong charge controller. So automatic po yung pag ganitong setup yung sinunod nyo, yung sinasabi ko, kailangan po ay 24 volts na ang bilhin niyo. Para isang sabak na lang po, isang bilihan. So ang i-upgrade nyo na lang is battery bank ninyo o kaya solar panel kung kayo ay mag-upgrade. So recommended ko po na inverter ay 24 volts na 2,000 watts. So ang bilhin nyo po ay yung pure sine. So yung sinatawag ng pure sine wave.
So yan, pangit lang po ako mag-drawing. So kasi po, meron pong mga appliances o kagaya po ng mga sound system ninyo, hindi nyo po pwedeng gamitan ng modified scene. Kasi modified scene po ay square wave po yan. Actually, hindi pa nga po square wave yan. Yan po ay ganito pa ang itsura niyan. Yan, ganyan po itsura niya. Pangit lang ako mag-drawing talaga. So, yun po ang bibilhin ninyo. At pupunta naman po tayo sa diagram. So, marami po nagsasabi bakit hindi po daw ako nagagawa ng diagram. Kasi pag nagawa po akong diagram, lalo po yung hindi maintindihan. Kasi hindi po block diagram ang ginagawa ko. Ang ginagawa ko po ay diagram talaga. So, assuming po na ang ginamit nyo ay tatlong 100 watts po pala na solar panel. So, ang connection po niya, unang-una ay series. Series ang panel. So, positive, negative, positive, negative, positive, negative. So, pag kukunikin nyo po yung tatlo, so, magkakaroon kayo ng output na negative, positive. Tapos, pupunta po kayo sa CC. Pero dadaan po kayo ng MCB. Ang MCB po ay, kagaya na sinabi ko, breaker. So, ibig sabihin po niya ay breaker na 15A. Hindi na po kino-compute yan. Pero kung gusto niyo computein po, pwede rin po. ISC po ng panel times 1.25 o 1.20 equals breaker value. So, ang panel po ay may tinatawag na BOC o yung open bolt circuit. Ito po ay yung wala nakakarga. Meron po siyang BMP. Ang BMP po, kung ito po ay 20 volts, sabihin natin 100 watts, 20 volts. Automatic po ang BMP niyan ay 18 volts. Ang BMP po ay yung output niya pag meron na siyang load o nakasaksak na siya sa charge controller. So, meron pa rin po siyang tinatawag na IMP. Ang IMP naman po ay yung ampiraheng ilalabas niya. So, ang 18 ampere, ang 100 watts po ay naglalabas ng around 7 or 8A. So, kung nakaparallel po kayo na connection, doon po sa makakulit, nakaparallel po kayo, so positive, negative, negative, positive, positive, negative. So, ang output nyo ay, ang computation po niya, ISC plus ISC plus ISC. Kung sabihin po natin 7, 7 plus 7 plus 7 equals 21 times 1.25 1.25 ba? 1.50. So, sabihin na po natin 1.50. Huwag na po yung 1.25. So, yun po magiging breaker value niya. Pero tandaan nyo po, pag series, not more than 7 pieces o 7 o 8 na array, ay 15 ampere lang po ang gagamitin niya. Kasi sa series po ay voltage ay nagmumultiply, nag-a-add up, sa parallel ay ampere na nag-a-add up. So, breaker po. Papasok po yun ng positive, negative. Ito po yung sa solar.
Pero meron pa pong isang connection dito bago pumasok ng MCB. Ay meron pa po siyang isang connection. So lalakihan ko po ng konti ha, para kita nyo. So ito po yung wire. So pag ganun pong may tuldok, yung po ibig sabihin ay wire connected. Iyan po yung MCB. So ito ang breaker, ito po ang SPD. Papunta po siya sa ground. So yun po yan. SPD. Tapos pupunta po sa battery. Plus ulit, minus, bat. So dalawa pong battery tayo, 24 volts tayo. Dadaan po ulit ng MCB yan. $15.18 lang po. O kung may mas mababa. Pero recommended ko po is 15A. So series connection po tayo, positive, negative. Ito pala ay positive. Negative, positive. Negative. So yan po, meron pong wire na magko-connect yan sa gitna. So ito po ay magiging 12 plus 12 kasi series equals 24 volts 100A. So kung iniisip nyo po parang lumiit ang inyong battery bank kasi 100A sa 12 volts at yung isa naman ay kung tayo po ay sa 24 volt po ay 100A, kung tayo naman po ay naka parallel ay magiging 12 volts 200A. So tingnan po natin kung alin mas malaki. Sa kuryente po ay hindi sinusukat lagi yung amperahe, kailangan lagi po ay magkasama para makakuha tayo ng power o ng watts. So 12 times 200 is 12 times 200 is 2 times 12 is 24. So 2400. So 24 times 100 ay 2400 din po yan. So pareho lang po yan sa mga nalilito. So tandaan nyo po, paglaki ng voltahe, liliit po yung amperahe. Sa battery po ito ha. Yung pagko-connection ng battery, pagliit ng voltahe, lalaki yung amperahe kasi nakaparallel kayo. Yung isa po ay naka-series kayo. So, teka, masyadong magulo ito. Tinawal lang po. So, MCB. Ito po ay breaker. 15A. Ito po ay DC ha. Ito ay DC rin. So yung dalawang battery. So ito po ay negative, positive, negative, positive, negative. So series po siya. So pupunta naman po tayo ngayon sa
sa inverter. So, ang inverter po ay dito ko lagi kinakabit sa battery terminal. So, ito ang positive, ito ang negative. So, yan po ang symbol ng inverter. So, 2,000 watts po ito. 24 volts na pure sine. So, ang output po niya ay AC na. So, ito po yung outlet. Pero kung ako po, setup ko po ay ito pa. Ito po yung MCB rin na AC breaker na po ito. So, saka pa po ako pupunta ng outlet. So, yan. Sana po yung naintindihan yung diagram. At meron pa po ditong load. Nandito naman po ang load. So, negative, positive. Ito po ay 24 volts load. Kung natatandaan nyo po yung ating water pump na 24 volts ay dito ko lang inilagay sa load na 12 volts. So, kung ang inyo pong ginagamit na CC o yung SCC, Solar Charge Controller ay 40A, ang panel 300 watts, pwede lang po kayo magkarga rito ng mga around 250 watts. So, paano makukompute yung 250 watts? So, 250 divided by mo lang sa 24. So, lalabas lang po yan nasa 10 ampere ang pwede mong ikarga sa kanya. Pero ang isa pong pinaka-safety dyan ay maglalagay pa kayo ng fuse box dito. Yung pong pansasakyan. So, itong negative. So, gawa ka lang ng positive bus bar ng ground. Tapos yung output ng... So, ganito po ang itsura niya kung hindi nyo maintindihan. So, huwag nyo na lang pong tingnan yung iba. Ang tingnan nyo lang po ito. So, ito po yung fuse by aking 24 volts na system. Ito lang pong kulay pulang ito. Ilalagay po kanyan. Dito po papasok yung AC, yung DC na 24 volt. Output po niyan ay 24 volts. So, may protection kayo na fuses. So, ito po ay sa susunod na project natin. Paano gumawa ng 12 at 24 volts na system sa isang solar panel setup. So, ganyan lang po kasimple ang inyong gagawin. So, dito po ay pwede kayong 1,200. So, sana po nakita nyo na, buburahin ko na ha. Ano po naman ang pwede nyong i-load dito? So, kung kagaya po na sa akin ay meron po 2,250 watts na water pump. So, ganito lang po yan. 1,200 divided by 250 equals 5.4 hours. Continuous po ito. Pag ginamit mo, bago umabot siya ng 12 volts or nang maubos yung iyong 1,200. 12 volts reading 1,200 yung iyong capacity. So, kung gagamit ka naman ng 10 watts na ilaw, halimbawa sabihin 10 watts, tapos ilang piraso, sabihin natin 3,
So equals 30 watts. Divided by mo lang po sa 1,200. Kung anong sagot, yun po ang oras na magagamit mo. So kung sabihin naman natin gagamit ka ng 1,000 watts na electric kettle. So 1.2 hours lang po yan. Kung gagamit ka naman ng sabihin natin 1,500 divided by 1.2 ay papataka lang po ng mga around 30 minutes. At sabi po nila 1,200 lang battery reserve mo. Ang power bank mo, ang iyong inverter ay 2,000 watts. Bakit? So, kung mat po gagamitin natin is meron tayong negative 800. So, hindi po yan ang logic niyan. Yung po 2,000 watts ay yung max na kayang suportahan nito. Max load. Ito pong 1.2 ay ang ating max battery reserve. So, yan po. So, kung ilo-load nyo ay sabihin natin 2,000 watts. Tapos 1.2 lang ang reserve nyo. So, do the math. 2,000 divided by 1.2. Ay, mali pala. 1,200 divided by 2,000. So kung ano po lumabas sa calculator nyo, yun lang po yung minuto na po pwede nyo gamitin. So pag bumaba po siya ng, yung po kasing mga inverter na 24 volts, may limit po siyang 24 volts. 24.1. So pag umabot po siya ng 24.1, ay automatic po ay mag-T-trip yan. T-trip. Kung kailangan pong i-reset, kasi meron pong inverter na kailangan nyo pang i-reset mismo, i-reset nyo pa po yung breaker nya. So ano pa ba ang pwede nyo itanong sa akin at pwede ko nang sagutin ngayon. So siguro po wala na. So yan po ang standard setup na may re-recommend ako sa inyo. Yan po ang setup ko. At yan po ang basis. Lahat ng yung pong 300 is 300 watts panel is 200 AH battery. Yan po ang basis lahat ng solar installer. So actually 250 lang po yan. So nakikita nyo po ba yung 20A na charge controller nyo ay meron siyang equals max solar power. Alagay po dun ay 260 watts. So ba't po tayo naging 300 instead of 250? So kasi tayo po ay nag-aalawang. So ito na lang po pa-compute siya. 250 times 0.20. Ano po ang lalabas? So kaya po tayo nagse-set up ng 300 watts na panel at 200 AH na battery. So ito po ulit ang PC Center at ako po si July, ang hubad yung technician. Ngayon po ay ipinakita ko na sa inyo ang sekreto at basis at foundation ng mga solar installer sa pag-set up ng off-grid. So, tandaan nyo lang po, kailangan protected ang inyong unit o yung buong system ninyo at wag po kayo magpalipin sa solar ninyo. Kung babantayan nyo lang po ang inyong solar lagi ay wag na po kayong mag-solar kasi mauubos ang oras nyo. Basta tandaan nyo po, maglagay lang kayo ng mga protection at tamang wirings. Wala pong magiging problema dyan. Maraming salamat po.